Hello, ka-Infinite! Welcome po sa aming YouTube channel. For today's video, ang topic natin, paano nga ba natin maayos yung ganitong problema sa mga Canon printer. Ito usually nangyayari, mga Canon G series printer model. So, paano nga ba natin maayos yung mga ganitong problem na nagba-backflow siya, nagkakaroon ng hangin sa kanyang pipe or sa kanyang hose, ng kanyang CIS tank. So, sa video ito, ituturo namin sa inyo yung pinaka-easiest way, pinaka-safe way na paraan na ma-fix natin yung ganitong problem. So, tutok lang po sa video ito. At kung hindi pa po sila nakapag-subscribe sa aming YouTube channel, please click subscribe button po para lagi kayong updated sa mga videos namin. Okay? Okay, so ang una natin kailangan natin syempre ng syringe. Okay, so makakabili tayo ng syringe sa mga pharmacy, ano. So ganito siya, syempre pag bumili ka. Okay, ang una mong pagka bumili ka, ganito yung itsura niya. So buksan natin, no. Kasi iba ang itsura niya sa ginawa na nating panghigop. Okay, so pag bumili ka ng bago, ganyan siya. Okay? Meron siyang needle. Siyempre, tatanggalin natin yung needle. So, kung ikukumpara natin siya, meron siyang parang harang pa, no? Ganito, no? Harang. Yung gawa natin, ito, wala na. So, kailangan natin tanggalin to para pag sinalpak natin to dun sa, panghigop kasi natin siya, pag sinalpak na natin siya dun sa pinaka pipe, sa higupan ng dun sa daanan ng pipe, hindi sasabit to. Hindi po ito sasabit. So, kailangan natin tanggalin yan. So, para matanggal natin yan, kailangan lang natin ng cutter. Cutter lang po. So, alalay lang na hindi siya mapuruhan. Kasi pag napuruhan siya, pwedeng maputol tong gitna. So, kailangan yung gitna po, hindi mapuputol to. Kailangan maiwan siya. Yung gilid lang yung matatanggal. So, pag tinanggal natin siya, ganito lang po. So, paikot lang. Gaganyanin mo lang. Iikutin mo lang. Hanggang sa dahan-dahan na mahiwa siya. Mahiwa lahat. Tapos, hanggang sa lumambot, matatanggal mo na to. Okay? So, ganun lang po, guys, para makagawa ka ng ganito na syringe na panghigop mo. Okay? So, once nakagawa ka na, limbawa, so, need na natin siyang igitna para mahigop natin, matanggal natin yung bubbles na sa pipe, sa kanyang pipe or hose. Okay? So, para magitna natin siya, syempre, kahit itulak mo siya pag gitna, hindi mo matutulak yan kasi nakalock nga, no? So, the moment na in-off mo kasi si Canon, yung printer mo, maglalak po yung kanyang purge sa loob. Okay? So, yung tinutukoy ko na lock, ito po yun. Ito. So, dito banda yan. So, ang gagawin mo, para ma-unlock mo yung purge, itutulak mo lang po itong white, na parang maliit na lock, na kulay white, kulay puti siya, no? So, ipupush mo siya paloob. Ayan, kung nakikita po nila. Okay, isin ko lang, no? Ayan po, itutulak mo lang siya para mag-unlock yung purge. Para itong carrier natin, maitulak mo na siya pakaliwa. Okay? So, once natulak mo na siya, pwede mo namang hatakin dito dahan-dahan. Ayan o, sa hose siya. Dahan-dahan po para hindi masira yung ating pipe or yung hose. So, pag halimbawa, litaw na yung carrier natin, alalayan mo na syempre ng inyong kamay, yung pinaka-carrier, huwag ka nang hatak dito. So, alalayan mo na siya hanggang sa gumitna. Okay? So, para ma-unlock mo yung carrier natin or yung carriage natin, ito yung mayroong lock dito na blue. So, may arrow naman yan, may palatandaan. Iangat lang po natin siya, guys. Ayan. Okay. So, ganyan siya. Naangat na natin siya. So, kaya kailangan natin putulin po kanina, yung nabanggit ko po, na parang harang na maliit sa syringe, para maipasok po natin to dito sa daanan ng hose sa pipe, papuntang cartridge. So, dito natin siya ipapasok po sa na yan, sa mga butas na yan, pati sa block. So, pag halimbawa, naghigop tayo, kailangan, susuportahan po natin siya, guys, ng paglalak din ng kanyang mga hose. So, ito kasi si Canon, pagka once na inangat mo po ito, ibig sabihin, nilak mo yung hose, yung daanan ng hose.
matik po yan sa loob kung mapapansin nyo, kung nakapag-backcast po sila ng Canon, maglalak siya yung host pagka once inaangat mo to. Kaya, ang purpose kasi niya, pag nag-refill tayo ng ink, sinadya ni Canon niya na, syempre, iaangat mo kasi mag-refill ka. Ibig sabihin, nilock din niya yung host para hindi mag-backflow. Okay? So, para halimbawa, kung hihigop na tayo, kailangan alalayan din natin ito para hindi ulit mag-backflow. Kasi kung hindi natin siya inalalayan, kahit humigop tayo dito, gaya yan, sinalpak natin, tapos hindi naman natin inaalalayan po, hindi natin ito inaangat para mag-lock, useless din kasi pag once na binitawan natin yung syringe, babalik ulit yung ink. Okay, magbabackflow ulit siya. So kailangan pag humigop tayo dito, after natin itanggalin yung syringe, angat na natin tong lock niya para hindi mag-backflow. Okay? So before natin to ibaba, be sure na itong lock nakababa na lahat. Okay na lahat. Okay na lahat ng kulay. Ready ka na. Saka mo ibaba to. Okay? So ayan gagawin na natin ano. For example, itong block. So, itututok ko siya dito. Tutok ko siya dyan. Ay, nakapasok siya. Hihigop ako ngayon ng ink. Okay, papakita ko guys ha. Hihigop ako. Ayan, umaangat ngayon si block. Kung makikita nyo, no, umaangat siya. Okay, nakahigop na ako. Tanggal to na siya. Pero pag binitawan ko, once na binitawan ko yan, inalis ko siya, babalik yan dahan-dahan. Ayan, nakikita nyo. Kasi nga, hindi ko siya inalalayan nitong lock. So, useless lang din. So, once na maghigop ako dito, kailangan iangat natin to para mag-lock, hindi babalik yung ink. Okay? So, ulitin natin ano. Ngayon, gagawin natin, aalalayan na natin siya gamit itong lock. Okay? So, hihigop ako ng ink. Yan, hihigop ako ng ink. So, kailangan, iangat ko na siya. Before ko tanggalin yung syringe, iangat ko muna to. Iangat muna natin yung kanyang pinakalock. Kasi ito yung block eh. Okay? So, iangat natin siya para hindi mag-backflow. Saka natin tatanggalin yung syringe. So, alalay lang sa pagtanggal. So, makikita nyo hindi siya nag-backflow. Diba? So, yun malalaman nyo na yung difference na may lock siya. Okay. So, ganun din ang gagawin natin once na okay na tayo sa black. Sa colored, ganun din. So, since si colored, iisa po yung lock nila, medyo dito tayo magkakaroon ng komplikadong sitwasyon. Kailangan mabilis ka dito. Mabilis mo siya magawa. Okay. So, by color tayo. So, halimbawa, si yellow muna unahin natin. Inaasa muna natin. Pag nasalpak ko na si yellow, ihigop na ako ngayon. Ayan, umaangat na ngayon si yellow. So, dugtong na siya. Iaangat ko ngayon yung lock. Okay? Ng colored. Para hindi na bumalik si yellow. Okay? So, okay na. Nakahigop na ako kay yellow. Sunod si cyan. So, once naghihigop ako kay cyan, kailangan ibaba ko to. Kasi pag hindi ko naman binaba, hindi rin ako makakahigop. Okay? Kasi nakalock na eh. So, walang dadaloy na ink pag nakaangat to. Ayun yung point dun guys eh. Pag nakaangat po ito, hindi dadalo yung ink mo. So, kailangan ibaba mo rin yan. So, paano nga baba? Pag binaba ko to, babalik si yellow. Kaya yun po yung sinasabi ko kanina na kailangan mabilis po. Medyo komplikado sa colored. Kailangan mabilis lang yung galaw mo. Okay? So, halimbawa yan, susunod na natin ngayon si cyan. So, si yellow hindi nag-backflow kasi nakaangat. Salpak natin sa cyan. Then, kailangan natin ibaba. So, ibababa natin to. Mabilisan po, ano? Pagkahigop mo, higop ka muna para may pressure. Baba mo siya, mabilisan. Then, angat. Yan. So, kung makikita mo, humigop na si cyan, pero si yellow, hindi naman nag-backflow. Kasi nga, mabilisan yung ginawa natin. So, ganun lang po kasimple. Dapat mabilis. Hindi mo pwedeng ibaba ng matagal kasi babalik po talaga yan. Okay? Susunod naman, si magenta, ano? So, ganun din po, kung paano natin ginawa kay cyan, ganun din po ang gagawin natin kay magenta. So, tutok ulit. Bago ibaba, higop muna konti para may pressure po. Higop po higop muna bago ibaba. Okay? So, kung may pressure ka na, ibaba mo na ngayon yung lock niya, yung lock ng ating colored. So, mabilisan po, no? Angat. Ayan. So, nakita nyo, wala pong nag-backflow sa kanila. Okay? Ayun, bumaba. Si black medyo nag-backflow kasi nababa natin siya. So, kung makikita po nila guys, walang nag-backflow kasi ginawa natin, mabilisan lang po.
Pero kung matagal natin ginawa, matagal natin binaba, saka natin inangat, may chance na babalik po talaga yon. So, ganun lang po ang paraan, pinaka-easiest way, paano ma-fix, paano natin maayos yung ganitong problem na backflow. Okay, so pag halimbawa, kompleto ka na, bago mo ibaba tong dalawang lock mo, be sure, ito muna ang ibababa natin, yung pinaka-lock ng carriage. So, ibaba muna natin siya, lock natin, saka po natin ibaba yung dalawa. Ayan. So, sa ganung paraan, safe na tayo kasi lock na dito. Kahit nakababa na siya, wala na pong hangin na tutulak pabalik. Hindi na siya magbabackflow. Okay? Okay, guys. So, yung isang way kasi na paraan nito para matanggal to, dun sa software niya, dun sa, kung tawagin natin, system cleaning. Pero yun po kasi, pwede naman yun, pero yun po kasi, sobrang aksayado po sa ink nun. Sobrang dami po ng ink na i-consume niya para lang matanggal niya yung bubbles dun sa pipe, sa empty pipe ng hose, sa hose mo, no? So, gagamit siya ng maraming ink. So, pwedeng maubos agad yung ink mo kasi kahit pag system cleaning niya, mawawala nga yung bubbles, pero humihigop pa rin siya ng humihigop kahit na kompleto na or buo na siya. Hihigop pa rin siya. So, magkukonsume siya ng maraming ink. And, maliban doon, yung pangalawang rason, kaya hindi siya advisable dahil yung page counter, yung waste ink counter ng printer natin, mabilis mong ma-reach yung 100% kasi counted po yung system cleaning sa waste ink counter. So, every time na magki-cleaning tayo, nagka-count din po yun sa pinaka-waste ink counter niya. Okay? Lalo na kung system cleaning ginawa natin, mas malaki po ang count nun. So, yun po yung pinaka-disadvantage, kaya hindi advisable po yung system cleaning. So, ito po pinakamagandang paraan, pinakamabilis na paraan, na hindi magsasayang ng ink at hindi magka-count sa page, sa waste ink counter niya. Okay? So, sana po, sa parang ito, makatulong po sa inyo kung paano nga ba ma-fix yung ganitong problem. Okay? So, ayun lang po guys. Sana po, yun nga po, nakatulong po itong video namin para sa inyo, sa mga beginner. And please po, don't forget to subscribe po sa aming YouTube channel para sa mas maraming video pa po na aming may tuturo sa inyo. Okay? So, that's it for now. Thank you po for watching.